Welcome po sa ating panibagong video mga sir, mga boss. Ngayon po, mayroon tayong project Aprilia RSB 1000 po. Won't start, hindi siya umaandar. Dumating dito sa shop, hindi umaandar. Ngayon, chinik ko po lahat. Pump, okay naman. Injector, lahat. Battery. Ngayon, ang na-check ko po is yung crankshaft sensor. Ito po yung crankshaft sensor. Yan, ito. May sakit po yan, pinutol ko lang. Ito po yung crankshaft sensor niya. Ngayon po, kasi Aprilia medyo mahirap hanapin ang pisa. Sa US mahal eh. Ngayon, ito 200 pesos lang po. Hyundai po. Hyundai ang kapareho niya. Kaya habang kung kahit bumili ka ng mga 5 piraso, total 200 pesos lang oh. Pero kung halimbawa may pera ka, pwede ka umorder ng original. Habang in-orderan mo to ha, para hindi matingga ang motor, bumili ka pang Hyundai lang pala. Ang original nito sa Hyundai parang nasa mga 8K. Ngayon marami sa online nagkalat, 200 pesos lang umaandar ng motor mo. Kasi yan, Aprilia po yan na 2009 model factory. Factory. So, subukan natin. Kabit natin. So, ayun po. Kasi dalawa yung binili namin. So, nakakabit na. Ayan po. Yan, pang Hyundai po yan. Oh. Okay. Pang Hyundai. Hindi umaandar to. Walang kurinting lumalabas sa spark plug. Nung ito. Ito yung stock niya eh. Rotax yata to. Germany. Nakalagay. Bosch pala. Bosch. Germany. Ito po yun. Hindi na, wala na to. Did na po ito. Hindi, wala talagang kuryente sa plug. Ngayon, nung kinabit ko yung pang Hyundai, ito po, dalawa yung binili namin para 200 pesos lang eh. Para hindi sayang yung anong order. Ito na po, ngayon. Yan. Dati, nung yun, walang kuryente. Okay, dito na. Okay, on natin ha. Okay. Check natin. Maluwang lang yung cam. Yan, maluwang lang to. Niluwagan ko kasi chinik ko yung ano eh. Chinik ko po yung valve clearance. Chinik ko lang. Pero yun, may kuryente na, di ba? Ulit. Yun. Dati wala po yun. Oh, okay. Tapos, may tip pa ako. Ikot ka. Turuan ko kayo kung paano din mag-adjust ng RPM. Kalimitan kasi ang stock nito kasi hanggang 6 lang. Ayan, pag ganyan, di ba? Ayan, yung ilaw na yan, umiilaw yan pag 6. So pagka tumakbo ka ng lagpas ng 6, umiilaw na po yung ito yung yan, umiilaw yung pula sa gabal sa mata habang umaandar ka. Habang tumatakbo ka ng mga mahigit 100, mga 200 mahigit. So, ang pag-adjust po niyan ito. Sa mga owner ng ganito, turuan ko kayo. Ito po, sa gitna. Yung gitna na yan, steady. Tapos sabay on. Ayan. Ngayon, pag i-adjust mo, pwedeng ibaba, ay pwedeng itaas. Yan, oh. Ayan, oh. Yan. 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 Ayan. Yan, pwedeng isagad, pwedeng 0. Tapos yan, pwedeng kung anong saan ang gusto mo. Pero kalimitan, stock 6, so 8 lang nilagay ko kasi 8 yung gusto ng may-ari, 8 RPM. Yan, okay na. So pag start mo, pag on mo ng susi, yan, 8 na siya. Di ba? Pero yan, 8, di ba? Ulitin natin. Yan. Yan. Gusto mo ng 12. Ayun na. Ay, ito pala. Ayan. Yan. Gusto mo ng 10. Okay? Okay na. Tapos, babalik yan. Yan. Tapos, yan. Yan yung 10. Okay. Actually, sumasagad siya eh. Kasi alarming lang to eh. Na high RPM ka na eh. Gumaganon-ganon yung kulay. So, ganun ang pag ano. Pero ibalik natin sa 8 kasi sabi na may-ari, 8 lang daw eh. Okay.
natin sa 8. Okay. Okay na po. Okay. 8.9 siya. Ganun lang kasimple pag mag-adjust ka ng RPM. O, may gusto mo ng 4. Ngayon, minsan kasi mapapasubo tayo sa takbo eh. Takbo ng mga 300 or 280, 270. Yung mga ganun takbo, ano na yun? Doon sa lagpas na ng 6. So, ang mangyayari doon, may ilaw yung pula. Alarming lang yung pula. Medyo, halimbawa, nakadapa ka, nailaw-ilaw yung pula, medyo sagabal sa mata. Kaya, yung iba, gusto kung paano mag-adjust ng RPM. Okay po. Napakaraming salamat po sa inyong panonood at huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video ko. Marami pa tayong matutunang video. Matutunang mga technique. Ituturo ko sa inyo. Sinsya na po, medyo matagal ako nakapag-post. Nabura lahat yung video. Kasi nilipat namin sa laptop, nagloko yung laptop. Kaya lahat ng video nabura. Kaya napakatagal ko na pong hindi nakapag-post. Pasensya na po. So, bye-bye po. Maraming salamat.